It's time for DJ Rocky's Secret Files. Gustong gusto ng pamilya ko ang girlfriend ko. Kaya hindi ko siyang mahiwalayan. Itago niyo na lang ako sa pangalang Denver. I have a girlfriend na matipid sa buhay. To the point na gusto niya lagi lutong bahay. Dinadala ko siya sa class na resto pero tinatanggihan ako. Bigla ba namang mag-iinarte? Aalis tapos maglalakad sa kung saan. Siguro nga 2 beses niya nang ginawa sa akin yun eh. Alam niyo kung anong trip niya? Street food. Oo, street food. Nakakadiri kaya. Minsan nga sa inis ko sa kanya, sa kalagitnaan ng kanto, iniwan ko siya. Bahala sa buhay niya, mag-isa siya umuwi. Nakakainis. Parang ang tipid na ang arte. Ewan ko. Hindi ko nga lang kasi siya talaga mahiwalayan. Kasi gustong gusto siya ng pamilya ko. Sa ngayon wala na akong nararamdaman para sa kanya. Nawala na ako ng pagmamahal sa kanya. Tuwing meron akong barkada gimmick, para bang nahihiya ako na isasama ko siya. Kaya kadalasan, nagsisinungaling ako sa kanya. Ang sinasabi ko sa kanya, matutulog na ako, pero ang totoo, ayun, lalabas ako ng bahay. Makikipag-inuman sa bars o sa mga kabarkada. At ayun, hindi niya nalalaman yun. O minsan kung malalaman niya man, dahil sa tag photos, hindi pa rin ako maamin. Ayun, iyak-iyak lang siya. Pero wala eh. Wala na ako talagang nararamdaman para sa kanya. Hindi ko siya maiharap sa mga kaibigan ko kasi mukha siyang manang. Hindi siya marunong magdamit. Paminsan nga, sinubukan niya namang magdamit ng medyo in sa fashion trend. Pero parang hindi bagay sa kanya. Nakakahiya naman dun sa mga girlfriend ng mga katropa ko na ang gaganda, ang sexy, tapos ang class tingnan. Pero siya, hindi siya bagay dun. Kaya ako lang naman siya naging girlfriend kasi matalino siya eh. Tinutulungan niya ako sa studies ko. Pero ngayon, dahil walang pasok, okay lang. Marami naman akong kachat. Actually, yung mga kachat ko ngayon, girlfriends ko na lahat. At hindi niya yun alam. At palagay ko, yung mga kachat ko ngayon na girlfriend ko na, siguro isa sa kanila, pwede na, may papakilala o may haharap ko na sa mga barkada ko kapag nag-inuman kami o kapag meron kaming gathering. Sa ngayon, nagpaplano na lang ako kung paano ko siya mahihiwalayan. Ang sweet niya pa rin sa akin. Masyado siyang mabait para sa akin. Tsaka, isa pa, gustong gusto ng pamilya ko ang girlfriend ko. Kaya hindi ko siya mahiwalayan. Sana matulungan niyo ako sa problema ko. Muli, ako si Denver at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.